Sa hirap ng buhay at mahal na gastusin ngayon, isa si Margarita sa mga nagnanais na makahanap ng trabaho sa ibang bansa bilang caregiver. Wala pang karanasan sa ibang bansa si Margarita, ngunit nakapag-alaga naman na umano siya ng pasyente, kaya't determinado siyang mag-apply. Tulad ng bedridden patient, yung stroke patient po. Ito lang po sa Pilipinas. Kaya naman nang makita niya ang alok na trabaho sa ibang bansa ng Kamsur Peso katuwang ng isang international manpower agency, hindi na siya nagdalawang isip at agad na nag-apply. Alok sa subshell recruitment activity ang nasa higit 570 job vacancies kung saan naghahanap sila ng mga domestic helpers. Ilan sa mga hinahanap nila ay mga skilled workers tulad ng driver, tutor, manicurista at iba pa. Ayon naman sa agency, ang mga kumpanyang ito ay nasa bansang Malaysia, Hong Kong, Qatar at Kuwait, ngunit siguro naman nila ang kaligtasan ng mga aplikante na madidestino sa mga lugar lalo na sa Middle East. Tungkol po sa Middle East, nangyayari ngayon, so wala pa naman pong, hindi naman po ino-hold ng DMW yung pagpa-process. So dito pa lang po, malalaman po natin kung talagang mahuhold ang isang aplikante bago makarating sa ibang bansa. And meron din po kaming 2 years monitoring, hindi lang po pagdating nila ron. Samantala, siniguro naman ng Kamsur Peso ang seguridad ng mga aplikante at nang hindi mabiktima ng illegal recruitment. At ang pamahalaang panlalawigan na rin umano ang nagsuri kung lehitimo umano ito at dumaan sa regulasyon ng Department of Migrant Workers. We invited local recruitment agencies para po mag-interview sa ngunyan, mag-pre-qualify ng mga applicants because there are senior high school na after graduation, mahanap na talaga sila ng trabaho and some of them will not pursue their college degree. So, through Governor Elder Villafañe's program, nag-conducer kita kaning ginigibotang job fair na kung saan ma-experience nila paano sila makapag-apply ng trabaho. So, we invited local companies and then training centers also. We have CICT para duman sa mga gusto mag-upskill or reskill para in preparation for their job. Laking pasalamat naman ni Margarita na mayroong ganitong programa ang provincial government ng Camarines Sur, katuwang ang Kamsur Peso kung saan layunin nilang magbigay ng trabaho nang hindi na nag-iisip ng gastos para dito. Ayan po, inot na inot, makakatipid po. Siyempre, harani na siya. Hindi ka na magastos ng mga allowance para magdumaan, accommodation. Regine Boy, CSN.